Hello guys, friends and everyone. Ito ulit ang inyong manay, mami. Magsishare sa inyo ng isang video tungkol sa kung naibalik na ba ang ating panlasa sa video ito guys. May papakita ko sa inyo kung nabalik na ba ang ating panlasa dahil sa usa ka semana jud ko'y walay lasa nga maayo guys. Kaon lang ko ng kaon pero wag yun din taon ko mabusog kay naagi ko ginapangita nga gamay lang jud kaayo nga makauli lang jud sa akong panlasa guys, naagi kamay. Pero bago yan guys, bago nyo ko sumahan sa aking isi-share na video sa inyo, sana naka-subscribe na kayo. Please like, share, and subscribe my channel. Paulit-ulit miss yan. So, grabe yung nakula. Anuhon mo na yun. No, ano, titingnan mo ko. Kulala niya. La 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 la.
la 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 la. Luto ng adobong kangkong, adobong kangkong nagkagumkom, adobong kangkong na magkagumkom. Humot-humot ang paksiw nga giprito guys. So, humot ayo. Lamig ni yo. Ayan, start na tayo ng kainan guys. Kanya-kanya ng kuha. Nahihiya sila. Kanya-kanya ng kuha na. Pag nakikita na bibidyo ako, naku, parang mga lana na natutunaw. Nahihiya. Kain tayo guys. Kunti lang ito.
Ganahan na gyud ko, guys. Inamot na gyud ni. Parang mas masarap magkamay. Subo ko namin. Kinamot na lang gyud. Ilami ang ko sa adobong kangkong. Nya prito nga isda na inununan atong giprito. Masarap kombinasyon. Saka ang sarap ng pakaluto ko ng chicken.